Mustarya bay. It's been a hard struggle for me to do some vlogs today and also to do some stuffs like kailangan ko mag-hike, kailangan ko mag-kuwag ng pictures, kailangan ko daghang kayo gunaon pero thing is, yeah, there's this thing we call stress. Stress ko sa mga buhatunon, mga tiwasunon, buwan pa, nagkurug-kurug akong kamera kaya akong lumisa, nagkurug-kurug siya, but I'm trying my best to get things done and also I'm trying my best to clear all the things, backlogs, kaya ko niya na po yung coming weddings. So it's really getting into me. I didn't expect it to happen this way. We don't have the lockdowns anymore, so wako excuse nga I'm gonna be stressed, but I am. So naka-try kong best karon nga mabalik ta sa kuhan. Ganahan sa ko nga mag-upload ko mga videos ng mga nindot. Lately ako mga videos, especially sa because sa English na ko vlogs channel, puro mga depressing, puro mga blah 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 na. But yeah, as much as I want to put out everything here, tanan mga issues mga stress, just like now, I want to have this vlog as good as ever. Like it's as happy, but sometimes let's check here sa image, like whatever is real is real. So I'm torn between that and I want to ganahan ko nga na ko vlog nga Bisaya nga murag malingaw ta mga Bisaya ba, but nahaganahan sa ko nga nasa share reality ba murag kanang unsa ang ibati karon, unsa mga panghitabo, unsa tinuod sa ba, ganahan ko vlog nga kanang dili pa kitang tao kanang nam ganing na, pero kanang di ko na ng vlog nga reality expectation reality. Di ko ganahan mga inana, ganahan ko mga vlog nga what is real, and if it's positive, it's positive, and we all know it's not all positive all the time. So magbuhat ko mga vlogs ng mga way lami, mga stress ko, first world problems, second world problems, third world problems, mga problems diya. So yeah, I just wanted it to be real because I want to be open of what's happening. And as of now, creativity, just like the whole 2 years, it's been so bad. The year before that, 2019, ganahan ko mag-vlog, although busy ko, di ko ka fulfill kay making vlogs, but I've been making good vlogs then. I even have a lot in the archives wherein mag-upload sa ko mga karaan ng vlogs, pero na mga times ko wala mga point mga vlogs, but try na to make a point because yeah, before mag-video ko vlog, tira pasagad ako, and karon tira pasagad ko, pero na siya point kamay, though nag-list ko make a point kay mo lagi stressed. But anyway, pinilis ako mag-try ko upload og vlogs, try ko sige ko post og mga inaning vlogs nga kanang mayon ko mga mag-try ko maski di ko kabutang kay at least mo reminds ako kasi dyan nagbabalik-balik ko. Kung samukan mo, you can go to the next vlog or to another YouTube video. But yeah, that's it. So it's around 3 minutes na sa akong pag-yaw-yaw ko ron. See you tomorrow. Di lang sa mag-post ka ron.